Manggadang araw sa inyong lahat mga master. Welcome back sa ating YouTube channel. So ngayon ay gagawa ako ng tutorial tungkol po dito sa nabili kong control switch para sa aking motorcycle. Yung motor na pagkakabitan ko ng ganito ay yung Honda CB110. Yung CB110 na motor ko, kasi mga master wala siyang headlight switch. Uh, nakadirekta siya sa ano no, sa stator ng aking motor naka-starter drive siya. So wala siyang uh, sariling headlight switch at wala rin siyang fog light katulad nito mga master. Meron siyang fog light at meron din siyang headlight switch. Ayun. Isa 'yan sa mga rason kung bakit ako bumili ng ganito. At saka 'yung starter switch kasi ng motor ko ay medyo nag luluko-luko na 'no. So, hindi na siya nagkukontak So kaya ako bumili ng ganito. Ito pala mga master ay universal. Pwede nyo po ito i-install sa lahat ng klasing mga motor. O kaya lang mga master sa pag install nito ay dapat muna nating alamin yung mga connection ng wire na ito mga master. Dahil hindi porket universal ito ay pwede na nating isalpak agad sa ating mga motor. No? So meron kasing mga ibang brand ng motor na iba rin yung mga connection niya iba-ibang brand, ibang-iba yung mga color coding. Mga master, bago natin ikabit ito, alamin muna natin yung mga connection ng wiring na ito. Kung alin ba dito yung wire ng starter switch, kung alin dito yung wire ng kill switch, yung fog light, at saka yung headlight. O dito sa kabila naman, alamin din natin kung alin dito yung uh, wire ng bypass, yung high and low natin, yung signal light at saka yung horn. Siya nga pala mga master bago tayo magpatuloy. No? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-hit nyo rin yung notification bell sa baba para updated kayo sa next kong mga upload na mga video. So, proceed tayo sa ating tutorial. So, mga master, sa pag-test ng mga wire nito, kailangan natin ng multi-tester. Siyempre, kailangan din natin ng masking tape kasi i-label natin to mga master yung mga wire na to kung saan naka-designate yung mga wire nito sa mga control switch natin. At syempre ball pen, kailangan natin yan. Kahit anong tester meron kayo sa bahay nyo, mga master, pwede nyo gamitin. Pwede ito, pwede rin yung digital. Pero mas prefer ko yung uh, digital na multi-tester kasi meron siyang continuity test. Ah, continuity buzzer. Continuity test mga master, ibig sabihin, ah, uh, merong connection. Tulad nito mga master, point. ikit ko yung dalawang probe, nagbabuzzer siya. Ibig sabihin, um, connected siya. So ngayon mag-umpisa na tayo. So ito po muna yung unahin natin, yung sa right side ng ating handlebar. So uunahin natin itong starter switch. So mauna tayo dito sa yellow na may red. Sundot nyo lang yan, yan. Yan na dyan sa yellow na merong red try natin isa-isa ito yung yellow na may red no ayan, ayan. wala wala ito meron itong dalawang to tingnan natin kung meron wala at wala so meron tayong nakita dito mga master ito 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 ito, ito. so black no black kunin natin to And black at saka yellow na may red ito yung sa starter switch so ilabel lang natin yan mga master para hindi tayo malito SW lang kasi starter switch ba? Diba? Ayun. Ito tong yellow na to. Starter switch. Ito yung papuntang sa papunta sa starter no, starter relay. At saka ito namang yung black, ito yung accessory wire natin. So ito yung black na to, positive connection ito pag inon mo yung ignition switch, magkakaroon ito ng positive na connection o pag daloy ng positive connection dito punta dyan sa switch pag inon mo yan pupunta dito yung yung positive connection sa yellow na wire na to na may red at papunta naman sa starter relay at mag start yung ating motor so imamark natin to yung black wire na to ito yung accessory wire o ACC na lang ilagay natin mga master ACC So ngayon alam na natin yung ating starter switch. So ngayon yung ating uh, kill switch. Sa so, kill switch tayo mga master. So dahil may idea na ako kung kung saan dito yung ano no, yung kill switch. So ito siguro yung green, yung green wire. Susundutin natin 'yan. So dito mas sa pagtest mga master, So, dito dapat walang continuity. Pag tinapat mo siya dito, dapat meron siyang continuity. So, tapat natin siya dito mga master. na natin itong black wire with white stripe. Ayun. So, ayun mga master. No? Way off natin. Yun, wala. Yun. Ito yung kill switch. Try natin sa iba. Wala. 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 Wait, ito lang talaga yung may continuity. Oh. Black wire na may white stripe na ano kulay. ito so, yan. Yung green ito yung negative mga master ito yung kill switch negative connection yan KSNC kill switch negative connection and and to naman yung black wire na may white uh, label na lang natin ng kill switch to CDI yan kill switch CDI so ngayon mga master dahil nakita na natin yung ating kill switch ngayon naman ay magpuproceed tayo dito sa ating uh, fog light or park light at saka headlight switch so sa pag test ng uh, headlight at saka park light mga master no? dito tayo mag-uumpisa sa ating accessory wire which, which, is ito yung positive connection natin naka-connect po kasi ito sa, ig sa ignition natin eh. na kapag pinihit mo yung ignition magkakaroon ito ng power yung positive connection yun yung tinatawag nating accessory wire so susundutin lang natin yan dito natin i-connect yung ating isang test probe tapos meron tayo ditong dalawang wire na lang yung walang label which is yung ating brown at saka yung uh, brown na may white so uunahin muna natin mga master yung ating park light yung pag inon mo ito iilaw yung ating likuran at saka pag meron kayong nilagay sa unahan sa malapit sa headlight iilaw din yan depende na sa inyo kung lagyan nyo ng park light sa unahan sa harap ayan dito muna tayo sa park light mga master yan, natin yung uh, brown at saka itong isang brown na may puti. Kung alin dito. Kung dito sa brown. O yan, meron. Yan, meron din. So, dalawa sila, dalawa sila mga master meron, no? Yan. So, itong dalawa naman, tingnan natin. Wala. Wala. So, ibig sabihin mga master, pag tinapat mo to sa park light yung dalawang wire na ito yung brown at saka yung brown na may puti meron syang connection kasi nagbabase sya eh. ngayon tapat naman natin sa headlight headlight switch yan hinan natin kung merong mamama, may mamamatay dito na linya so, yung isa nawala pero yung isa, meron. So, ibig sabihin mga master, yung itong sa gitna na to, yung itong mismo yung brown na ito, ito yung ating park light. Yan. Dito nakakonek yung ating ilaw na makikita sa likod. Doon sa sa brake light natin. Doon sa ano. Kasi yung ilaw natin sa likod mga master, dalawang ano yan eh dalawang filament, dalawa yung kanyang uh, ilaw. Yung isa sa brake light, yung isa sa park light. Yeah. Ito yung brown, ito yung ating park light. So, test natin ulit mga master. Yan, pag tapat natin sa headlight, meron pa rin siya, pero yung, yung isa, wala. Yan. Nawala. Ibig sabihin, yung wire na ito mga master, no, 'yung brown na may puti ay kadalasan makikita mo ito mga master sa mga motor na rusi na merong parang maliit na bulb sa loob ng ano ng headlight cowling nila. Makikita mo 'yan mga master eh. Na kapag kapag inon mo sa fog light, sa park light, iilaw ito. Iilaw siya. Pero kapag inon mo na 'yung headlight Mama siya mga master kasi nakailaw na kasi yung headlight eh so hindi na kailangan itong umilaw kasi ma maliit lang naman ito na bulb tapos ito yung sa ating park light di ba so ngayon uh, hanapin naman natin kung saan yung ating headlight so yan mga master So mag, mag test tayo dito sa ano, dalawang wire na to, dahil dalawa ito na lang yung dalawang wire na hindi natin na test eh. So yan. Tapat natin sa headlight. Unahin natin tong isa. Wala. So ito meron. I-off natin. Yan wala. So, ibig sabihin mga master no, ito yung ating uh, headlight switch. Ibig sabihin ito yung papunta sa ating uh, high and low na switch na dito naman natin makikita sa kabilang control switch natin mga master ito yung high end low so ito mamaya na ito mga master na no? <coughs> ito muna so ililabel na natin to mga master so sana nasundan nyo yung aking mga tutorial mga master no so ito yung brown kanina ito yung ating park light Diyan natin mga master, label na lang natin park light. Park light switch. Ayan. Kayo nang bala kung ano gusto nyong ilagay na pangalan. Ang importante mga master ay hindi nyo makakalimutan. Yan. Tulad ng ex nyo. Hindi nyo makakalimutan. <laughs> Biro lang mga master. So, ito yung brown with white stripe. Uh, kayo na bala kung ano gusto nyong ipangalan dito. Pero para sa akin, hindi ko na ito ikakabitan eh. Pero depende na rin sa inyo yan. Basta, yung kanyang uh, function nito ay kapag ilagay mo sa fog light or sa park light, meron siyang uh, power. Pero pag itinapat mo siya sa headlight, mawala yung kanyang power. Yan. So ngayon, yung headlight wire switch natin ay ito, no? yung red. Markahan natin mga master. Headlight switch, to high and low. yan Kapunta na kasi ito sa mga high and low natin mga master eh. High and low na switch. Check naman natin kung saan yung ating brake light switch. So ito yung uh, yellow wire na to na may green. Uh, tingnan natin. Ito yung brake light switch. natin yung dulo niya. So ito So, ito nakakonek yan dito mga master. Tapos yung isa naman, dito siya sa accessory na katapat pala mga master. No? Yung ating brake light switch. Yan. Hing natin ulit. So yan mga master, ito yung brake light switch natin. Ito. Brake light switch brake light switch so ngayon naman mga master no, dito naman tayo sa kabilang control switch ito yung ating uh, headlight switch ito yung wire nya tapos dito yung nakakabit mga master yan dito sa red na may white din yeah, meron siyang connector so, para makasigurado tayo na ito yun uh, magtetest magte tayo mga master So, ito yung ating high and low switch lalagay lang natin yung test probe dito, yung isa Ayan. tapos mag check tayo kung saan dito yung high and low na wire yan lagay muna natin sa low mag check tayo dito ng wire mga master kung saan dito yung low natin Ayan, wala So, ito yung ating low mga master. No? Ilagay natin sa high kung mawawala. So, nawala siya. Lumipat siya dito. Dito sa kabila. So, big sabihin ito yung ating high. At saka, ito naman yung ating low. Yan. Yung low natin is yung white wire. At saka yung high. Ito yung blue wire. I-label natin yan. kailangan so, natin sa blue wire yung high, no? Ito yung low natin, mga master. Yung white wire nito. So, yan. So, next natin is yung horn. Tingnan natin kung saan yung wire ng horn dito. Yung horn, uh, tiga mo na. Uh, try muna natin itong dalawa ito kung saan ito, no? nakakonektado dito yan eh kung dito yan oh yan ayun mga master tingnan natin baro ba yung nakakonek dito no wala ang isa naman yun ito sya So yung kasi ito sa clutch to eh, clutch switch ito eh. Ito yung, yung, yung tawag nating neutral switch. La. So, itong dalawang wire na to, ito yung ating uh, neutral switch. Yan, yung makikita natin na switch dun sa ano no, sa dito sa ating clutch. Oops, nawala oh, ko. Dito naman tayo mga master no. Ito yung common no. I-nolan natin, i-mark natin. Headlight. Common. So, ngayon mga master, ito, itong wire na lang yung hindi pa natin na uh, titrace, no? Yung anim na to. Magsindot muna tayo dito ng isang wire lang muna. Uh, tingnan muna natin yung orange. Orange muna mga master. Yun. Try natin yung, yung ano, yung baka dito siya. Okay. Okay. signal light. Signal light tayo mga master. So, tingnan natin kung saan yung common dito. So, ito. Yung anong kulay nito, gray. Tapos, patayin natin kung mawawala. So, yun. Yung, yun ito yung left Uh, signal light natin. Lipat natin sa right para malaman natin kung saan yung common dito. So wala. Wala. So ilipat natin sa gray ito. Baka ito yung common yung gray. Sindutin natin tong blue. Ayun. Yan, nag-buzzer siya. Ibig sabihin, ito yung ating right. lipat natin sa left wala meron 'yung common mga master sa tatlong wire na to ito yung common wire 'yan ito yung common ito yung uh, left signal light ito yung right signal light 'yan ito yung common wire natin ito yung uh, papunta sa ating flasher relay uh, signal light common yung left signal light to yung right signal light left right left yun tingnan yung blue signal light right signal light right ayan alam na natin kung saan yung ating signal light so ngayon naman so tingnan natin sa horn mga master sisundutin natin tong green na uh, wire na to ano ba bang wala dito kanina yung dalawa so wala ito talaga ito na talaga yung horn natin ito lang kasi yung mayroong ano eh mayroong buzzer eh. which is itong wire na to green green at saka yung uh, blue green yan ito yung ating horn horn switch dalawa to horn ito yung ating horn switch ayan, ayan horn switch yung last na lang master is ito yung bypass natin Walang so, naman natin yung bypass natin ay pag inon mo ito nakakonek ito sa ano no sa high sa high ng ating headlight Ayan. pag mo ito mga master ay magkakaroon mag magiilaw yung ating high beam. Yan. So, dahil ito na lang yung, yung last natin na black wire. Ito siguro yung ating uh, high beam no. O so, try natin. So dapat dito yan no. Dahil, dahil ito yung ating uh, high na light to, yung blue dapat magkakaroon yung ng connection kapag in natin yung bypass na switch tingnan natin ayun so ito nga ito yung ating bypass switch yan lang kadali mga master yung pag trace ng ano no ng wire ng universal control switch ng ating motor basta masundan nyo lang yung tutorial mga master ay hindi kayo mahihirapan bypass Ayan. Mga master baka meron kayong mga katanungan at saka, baka meron kayong uh, gusto pang malaman sa tungkol sa uh, tutorial natin. Uh, huwag kayong may mag-comment sa ibaba. So, mga master sa susunod nating video siguro um uh, magi-install na tayo nito sa ating motor. Mag-actual install tayo para uh, may matutunan naman kayong iba, mga master, di ba? Mas maganda pag uh, makikita nyo kung paano mag-install ng actual. So mga master hanggang dyan na lang muna yung aking video. At kung gusto nyo yung mga ganitong klaseng content pang master huwag kalimutang mag like uh, at i nyo yung ating video at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel at uh, pahit na rin yung notification bell sa baba para updated kayo sa next kong mga upload na video So hanggang dyan na lang muna mga master. Hanggang sa susunod nating video. Maraming salamat. Bye bye.